Agur-uray ka suli. Kalagay tag-tag-tag-tag mo dati pakabangan nila kay Rico. Agar-aruyo. Parang mawin mo. 30 mile. Di mo mo yayay. Mating cremation tata. 60,000. Wow. Mating mawin mo. 30 mile. No, 60,000 ko mating mawin mo. Ay na, toasted ko matatang okay. Ay, hindi nangingisay. Toasted ka nun yung okay, nalita. 30 lang dito na. 30 mile. Madang karuruyaw. Madang kong kaugilaan. Ay, agar-aruyaw. Wala, rumaran yung okay. Umalis na to lang. Kapag kanya brulan. Nag-iwan ng okay, natututan. Kapag kanya brulan. At natulo na. Hindi kanya brulan. Hindi kayo mati maraming mouth. Sakit ti Marigriga. Sakit mo si Marikrigan. Wow. O sige. Papanak ka abroad. Abang ka di Hong Kong. Hong Kong. Sige, alam tuyak mo Hong Kong. Inakay ti trabaho dito. Ay sa ka caregiver. Caregiver. Dati may ditarakin ko ngagkabaw nga bakit. Dati yapan na kwakawang-kawang na sana pa ni sa mall. O sige. Caregiver ang dati ditarakin ko ngagkabaw. Tumawag ako ng ingay. O sige. Tumawag ka na. Guys, tumawag ako! Ay, tumawag ka na pa. Sukama no, surat ka. O, hello! Ingay. O, apay na sula yung tatawag ka, wakan alawang siyo. Naman, dapat yung mo din na minsan. Busy ka? Uwin ka lang, pas ko kapinadigos dati tarakan ko nga bakal. Apa yan naman? Gasong dapat na ilay ayam di takina sa nampil-kapil ka kitawa. Natuloy mo niya. Duway na ako yung bakal, tawan na CCTV dito ba na ito, itusot na ako na isa no. Ingay. O, apay yan. Ang ni habang tayo nga rikaw. Wala niya, amang di ko apay yan. Ay na, dati pang lakayin tayo. O, apay kami. Natayo. Hindi apay yung patay ni amang. Di mo tamnay. Wow, wow! Nakatindog timid na natangalakay. Nalipatan na nga tambiso na. Nagtumok, minamang tayo nga rikaw. Nansak di marunan. Nag-suicide na talakay. Sige ka ro, tagawin natin na. Aray, kati sa blas. Wow! Ang tawag ang puri na riyan Sige, tayo. tawagan niya di pa rin niya. Tawarin maligtigat tayo. Nalangkalat natin servisyo na kag quality tayo ng service. Ang dapat yung utang tayo ta. Inabak ko titiliunan kas katawa karapay. Sige ka ro, sige, pagkatakya mo ka. Amo mag-ingles? Ay, ang talimo mo. At ako itik na mo ko. Sige, mandun ka ma. After the English at hey, how do you do? Imputito. How do you feel? Maxity. Pagungtak natin kita. Sige, man ako I told you before, but now no more. Ano kasi ba? Ingal-ngal. Akalikat ka mo ko. Sige karon agamit ako. Akbong ka ni flight mo. Nakabuk ako, agamit ako. Sangit, timalipriga. Ay, namanan. Ay, Nati ka man doon. Dialat tayo. Ay, ati asaw! Ay, di may galot ay namanan. Nag-aabot ka sa